Ano ba ngayon? Sino ba ipaprank natin, te? July. Sige. Magpa-prank muna kami. Eto, tawagan mo. Sige. May bibigay akong numero sa'yo at tawagan. Sige. Numero talaga. Ayan. Ano mo yan? Sister mo. Anong, gising pa siya ngayong oras na to? Anong pwede natin sabihin sa kanya? Saan natin maririnig yung mga sinasabi niya, te? Oo nga. Yung totoo. Dito na lang sa loudspeaker. Loudspeaker lang. Hindi mo maririnig na. Hindi, marinig doon sa mic. Dito sa mic. Maririnig. Okay. Ano number pa? Wait lang. Globe yan. Stay put, mga kabisyo. Ano ba to? Stay put. Teka lang po Okay. Okay. Ano to? Ate ka niya? O siya ate mo? Ako eldest eh, so sino ang ate? Pang ilan to? Eldest ka. Sige, te! Okay. Ano sabihin natin? Ha? Last ka na lang. Globe to, globe. Okay. I-prank mo lang. Ito na. Ano pangalan niya? Malaya. Malaya. Anong hilig niyang gawin sa buhay? Malaya. Sabihin mo na Malaya. Anong work niya? Law school na lang, law school. Magloloy. I cannot be rich. Bakit ka not-rich ka? Joke. Sabihin ko pa naman, may idudulog akong kaso. Tungkol sa nakulam. Gumawak siya ng mga cases, gano'n. Hindi pa siya. Hindi pa. Mag-aaral pa. Hindi, cannot be rich siya. Again, try again. Sige. Isa pa ulit. One last try. Pag wala, maghanap pa tayo ng maluloko. Nagre-ring na te. Hello? Hi. Hello? Hi, pwede ba kayo maaliyat? Hello? Hello, si ano ba to? Maalia? Good evening, Miss Maalia. Hello? Hello, are you free to talk? Bye-bye. Hello, Maalia. This is a very important call. Ganito kasi, meron kaming foundation. Hello? Hello? Oo. May foundation kasi kaming tinatayo. And Malaya. M-A-A-L-I-Y-A. Oo, may foundation kasi kami ngayon. Sagip Galis Foundation. Bale, gusto lang naming tanungin ka kung interested ka ba. M-A-A- yan. Ano foundation mo? Perfect. Malaya lang. Sagip L-I-Y. Galis. Yes. Dali. Pinabahan ako. Dali. Isa pa. Ulit. Sister ko po yun, si Maalia Makaraeg. Ayan. Pwede niyo po siya i-search pwedeng sa ano Facebook. dito? Tingnan niyo po yung mukha niya. Maalia. M-A-A-L-I-Y-A. Lia. Narinig niyo ba, guys? Hello? Hello, Miss Maalia, bakit niyo po binaba? Hindi ko kayo marinig, ma'am. Hindi niyo ako marinig. Wait lang ha, aayusin ko lang. Wait lang, ito, naririnig mo na ba ako? Hello? Yes, ma'am. Oo. Okay, Maalia, ganito kasi may nag-refer sa'yo. Sabi niya, nag-aaral ka daw ngayon, naglulok ka, no? Bale, kailangan kasi namin ng mga kagaya mo. Sino yung nag-refer sa akin, ma'am? Hello? Wait lang, naubo ako. Naubo ako, wait lang. sorry, nabilukan ako. Hello? Eto na. Maalia, ganito kasi, meron kaming Sagip Galis Foundation. Ito yung foundation para sa mga Para sa makeup. ginagalis. Hello? Hello? Hello, ma'am. I-text niyo na lang, ma'am, ha? Ay, sayang naman. Gusto ko tayo makausap. Can I talk to her? Okay. Ito na yung boss namin. Hello, Maalia. Hello? Hi. You got referred by our friend, Clarice.
Sino, ma'am? Clarice, you were referred by our friend. Actually, she's one of our agents here. And we are from Sagip Galis ni Oh my God! Binaba! Shit! Natawa ako! Huwag ka kasi tumawa! Sige. Isa pa. Oo! Bibigay na eh. Seryoso na siya eh. Text mo na lang daw, te. Ulit-ulit si Maalia ulit. Diyos ko. Cannot be reached. Isa pa ulit. Paano ba yung dinidikit dito, boy? Pindot na ni bago na ako. Hindi mo narinig dito. Oo nga. May ganun, di ba? Kaganunin. Ito yan. Ito, Ayan. tapos ito, di ba, utility lang naka-on? Sige nga, test, tingin nga natin. Yes, ganyan. Tapos ito. Sige, tingnan natin. Ano? Boy, Pindot, check mo kung ano yung ginagawa na. Baka pumasok sa ere to, ah. Kindly pick up the phone. Sagip Galis Foundation. Tinatawa ko kasi munti ko na mabasa yung Kara Foundation. Sagip Galis ni Kara. Ate-kati na naman ang tiyan ko. Oh my God. Ano ba? Hirap na ako magtago ng galis ko. Galis agents daw tayo. Kaya, galis agents. Okay. Ay na. Wala, busy na ti. Baka nagalit na siya. Hindi ka ba niya nababosesan? Sino pa kaya mga prank call natin pag di sinagot ni Maalia? Mag-suggest kayo na ipa-prank call namin. Cannot be reached na. Yung iba mong pangkapatid. Sige. Lahat ng kapatid mo. Buong pamilya ko na te gusto mo. Sige. Ito si Althea naman. Sige. Yung dancer. Sige, ito yung dancer. Ayan, kailangan namin ng artist. Perform. Mag-perform. I-greet ko pala si Susan Claire Gabuya, anak to ng ni Sir Rico na may-ari ng Rico's Lechon. Hi! Sis! Sabi niya, we're watching now. I-greet ko and my husband Rance. Hope to see you in Manila. Yes, I'll see you soon. Paningkamuta na to sis nga magkita ta sis. Ayan. Wait lang ah. Si Christine Dera daw. Alam niya yung namin, mga boses namin eh. Pag yung mga DJ, alam na nila, kabisado na nila yung mga namin, mga boses. Hello sa mga taga Binyan, Laguna, kay Michael De Los Reyes. Ayan. Nakakatawa yung status ni Boy Pindot. Tulungan natin si Kara sa sakit. Hello? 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 Ayan. Hello, am I speaking, can I speak to Althea Makaraeg? Pinatay, te. Pinatay? Bakit di pumapasok dito yung yung boses? Meron, pero ang hina. Meron na rin Dito? po kanina. Talaga ba?
So, ayan, nag-aano pa kami ng tatawag. Ayun. Hello? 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 Can I speak to Althea Makaraeg? Yes, this is she. Oh, we've heard from one of our talent scouts that you're a very talented person. And I've also seen your video on Facebook. So I'm interested if you, I would like to ask you if you're interested to join our team. May person na may sickness. I'm sorry. May person na may sickness. I'm Andrea Brilst. What company to Masiman? I'm sorry? Kausapin niya. Boss. We are one of the famous dance group here in Manila. We are a dance company and we've seen your video on Facebook. So I would like to ask if you're interested to make dancing, what do you call this? What do you like me to? We were actually planning to make a music video of a certain artist here in Manila. So we want to get you as one of the dancers, actually one of the main dancers. At yun na ikaw ni Tiwai. I'm sorry? Hello? Hello? Kausapin mo yung boss ko. Yes. Alright, I think you can't understand my accent, so I'd let my assistant speak to you, okay? Hello? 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 Hi, Althea. yung Oo, spelling. no? Kasi baka hindi mo kasi A-L-T-E-Y-A. naiintindihan yung explanation. Ganito kasi yun. Meron kasi kaming binubuong dancers, SG dancers. Gusto mo bang tanungin kung ano yung SG? Ano po yun? Sagip Galis. Sigip Galis dancers. Tumutulong kami sa mga nabiktima ng galis. Althea? Okay lang ba sa'yo makatulong? Kung okay lang naman sa'yo na makatulong. Okay lang ba? Opo. Oo. Bali ganito, no? Magsisend ka ng video mo na sumasayaw ngayon. Tapos, Pag na-approve ka ng client. Wait lang, nubo ako. Sorry, Iha. Pag na-approve ka ng client, pasok ka na sa SG Dancers. Alam mo, mataas ang mga TF nito kasi yung boss ko kanina dollars ang pinabayad niya. Okay? Ganito mag-send ka ng video mo na sumasayaw. Yung medyo kumikembot yung puwet, okay? oo. Oo. Marunong ka... Kita yung cleavage. I want to see the Ay, cleavage. sige po, ma'am. Sabi din ng boss ko, kung okay lang ba daw sa'yo, nakita rin yung cleavage. Okay lang ba? Ha? Hindi po. Oh my gosh. Bakit I'd hindi? give her 70,000 pesos. 70,000 pesos. Yeah. Deal or no deal? May question ako. Ano yon? Ano yon? May Ate Malaya. Ha? May Ate Malaya. Sino yun? Who's that frick? I don't know that person. Who's Malaya Malaya? yan. Sorry, Iha. Hindi namin siya kilala. Pasensya ka na. Ano ba siya? Ha? Ano yon? Ano ba po? Talaga po? Ma'am, ano ba itong color na to? Palitan na talaga If audition. she's not interested, then Huwag na be to. it. Sige, alam mo. Turn that off. Turn that off. Althea, bye. Binabaliw po yung Malaya lahat ng kapatid niya. Alam ko natutulog yun ngayon eh. Nagising ka na. Bangon na. Magtatrabaho ka na, sis. Ha? Nakakaloka. Okay. Sino next? Magaling sumayaw yun. Oo nga eh. Pak dance. May i-refer ba kayo, guys? na mag-audition sa ating SG Dancers.
Sagip galis dancers. Sagip galis. Dancers. Ang gagawin ng mga sagip galis, ito po ang official na dance steps. Kamot-kamot. Yes. Tsaka sa puwet. Yo. Pinangangati ako, te. Ang kati. Oh my God, ang kati. Okay. Ay. Ganun din yung Yan. steps. O, Kara, paano, Kara? Ha? Paano ba? Sayawin mo yung sagip galis dance. Ako naman pang hip-hop. Ganun muna, magpapaypay muna kayo para medyo mahangin. Tapos, sa likod. Bakit may... bakit may Ano ganun? lang yung expression? Expression. Anyway, sino pa ba lolokohin natin? Eto naman, may kapatid ka pa ba dyan? Meron pa akong kapatid. Si Ilan ba kayo? Hosea. Meron, antayin mo kapatid ah. Ang twin ni Althea. Twins sila, sige. te. Huwag na lang, te. Ang Wag dami na lang. na. O sige, sige. Sino pa ba? Ito na lang, kapatid ko naman. Tita mo, o sige. Sige, sige. Si Bajaw. Pero kailangan di tayo mahalata kasi sanay na sanay siyang nanluloko ako. So, kailangan di niya mahalatang panluloko to. So, sabihin mo na balit, may nag-refer sa kanya kasi dancer, ganyan. Mahilig siya sumayaw. Napanood mo sa YouTube. Sige. Ayan. Malakas na. Hello? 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 Hello po. Hello, good evening. This is Christine from SG Dancers. Wala pa, te! Isa pa. Kapatid ko po to si Glow ba yun? Glow? JL. Kaya ano yun? Uy, ano yun? Ano yun? I-loudspeaker na lang natin, nakakatakot. Ba't ganun? Wait lang. Okay. Hello po sa ating mga kabisyo ngayon. Mga taga na Cebu, nakikinig. nanonood ngayon, Mandawi. Uy, mga taga Cebu, taga Mandawi, diha, mga taga Talamban, hello ninyo mga season orbs, mga taga Mabolo, dihang Gapita, mga taga Talisan, mga taga Mambaling, na nananaw Ayun. karong mga orasa, hello. Yun. Ayan, dialing po, ito po na naman ay kapatid ni Kara, si Vashti. Yes. Hi, Ira Joy, Telebangko, hello, sis. Hindi pa rin sinasagot. Ano ba yan? Kainis Bakit naman. ganito, te? Ba't di sinasagot? Ringing, it's ringing. Ring. Ring, okay. Hi. Ano ba yan? Cannot be reached? Ano ba naman yan? Nagre-ring siya pero ayaw niya sagutin. Ang hirap naman loko. Ang hirap naman Diyos ko, loko. ang hirap Sino bang gusto magpaloko mamili. dyan? Sino pang gusto? Sagip galis dancer. Nagkaba, hello sa mga tagalahog na nanaw karon. Halo ninyo, halo. Hello? Sino pa kaya? Totoy, kasi alam niya nang ako yun eh. Mag-suggest nga kayo, guys. Sino pa? Sino pa kaya? Teka, mag-iisip kami, guys. Wait lang. Naghahanap tayo. Ang kate. Diyos ko. Mga galis. Ayan. May galis po si Kara, ang dami. Malaya, may chinat. Oh, ayun, Sino yun? chinat mo, ha? Naghahanap kung sino daw. Si Jordan. Okay, sige. Number, please. Sige. Wait lang. Habang nagkakamot muna ako dito. Okay, eto na po. Hinihintay lang po namin ang contact number, tapos tatawagan po natin siya. Ano naman po Okay, ba ang sige. sasabihin natin? Anong topic natin? Yun pa rin. Ano? Nanood ba siya? Hindi.
Pauwi pa siya. Sige. Pauwi na daw siya. No, kasi dancer yun eh. Oo. Sumasayaw siya eh. Sagip galis SG, pa rin. oo. Pero mas formal para mas maniwala siya. Okay. Ayan, ito na. Sir na. Hi sa mga taga Baguio. Hello po, nanood ngayon. Mga taga Japan. Excuse me po. Good evening, Sir Thomas. Ay na. Hintayin lang po natin. Sagutan. Hi. Hello? Hi. Hello? Sino po ito? Yes po, ma'am. Yeah. Good evening. Yes po. Hello. Pwede kay Jordan. Hello? Pwede kay Jordan. Are you free to talk? Yes, ma'am. All right. I'd like to ask for your full name, please. What, ma'am? I'd like to ask what your full name is. We are actually an agency we are recruiting for dancers, for Sagip Galis dancers. Rubin, ma'am. Ano? Rubin? Rubin Ignacio. Hindi mo kang alam niya. Ma'am? Rubin Ignacio? Hello po? Kayo ba yung binentahan ko na suka, ma'am? Hindi po. Hello po? Hello? Hello po? Rubin Ignacio, ma'am. Nagbenta po lang akong suka. I'm sorry. Okay, Rubin. Okay, I think my assistant listed wrote a Ma'am? wrong name on the list. Rubin. So you're not a dancer. You Rubin. Hello, Rubin. So Rubin Ignacio, ma'am. Ignacio. Ano pa niyo ba ako, ma'am? Hindi po. Busy tao to, ma'am. Nagbenta ako ng suka. Sir, we are serious. Ma'am, kung wala kang pagmagawa, ma'am, katatawag, ma'am, ha? Ay, Tatawag. hello po. Sorry po. Ito po, malinis po yung intensyon namin, Sir Rubin. Sir Rubin? Oh, Yeah, eto na lang po. O-order po kami ng suka. taga saan ka, ma'am? Taga Malate po. Magkano po ba Ma'am, magkano po ba bote ng suka nyo? nagtatawanan niyo ko, ma'am, eh. Hindi, sir. I'm sorry. I think ano to, Sir Rubin, consider this Trabaho ko, ma'am. Hindi po, consider this as a blessing in disguise po. Maling numero po yata yung natawagan namin. Pero, since nagtitinda po kayo ng suka at mahilig po kami ni Kara ng suka. So, order po kami. Magkano bang yung bote ng suka nyo? Sino ba kayo, ma'am? Sino kayo? Ako po si Malaya. Tapos, Mga sikat, ano ba ito? po? Anong ginagawa niyo, ma'am? Nagtatrip kayo ng mga tao? Hindi po, sir. Ma'am, huwag ka magagawa ng ganyan, ma'am, kung maganda. Hindi po ito maganda. Sir, bibili po kami ng suka nyo, sir. Yun po yung gagawin namin ngayon. Bibili po kami ng... Huwag na, ma'am. Bakit po? Sumama yung loob ko, ma'am. Bakit po? Nagtatrabaho ko, ma'am. Hindi ganito po kasi yun, Sir Rubin. May tatawagan po kaming i-recruit po namin sa Sagip Galis dancers. Dahil ano po, parang may sabon po kaming gustong gawa ng ng dance video. 'Di ba? Sagip Galis dancer siya, pangwala siya ng mga galis sa katawan. So nagre-recruit po kami. So I think lang po mali po yung numero na nalagay po sa papel ng isa sa aming mga ahente po. Kaya po, oo. So since nalaman din Sumasaya, ma'am. Di ako sumasaya. Sorry po. Kumakanta ko, ma'am. Ay, kumakanta po kayo. Sample. Sige, pasample na lang po. Sir Rubin, hindi po namin intention na pagtawanan po yung profesyon nyo na nagtitinda po kayo ng suka. Ang amin lang po, since tawagan din po namin kayo, tas mahilig kami ni Kara ng suka, bibilin na lang din po kami ng suka from you. Oo po. Sige po, alam nyo po ba, DJ po kami ni Kara. So, pwede po kayong marinig ngayon sa radyo. DJ po, opo. Ng Love Radio po. Ano yun? Stasyon po siya. Jo? Opo. Ay, lagi ako nakikinig. Oo. Oo, sige po, kanta po kayo, Sir Rubin. Kanta po. Anong kanta, ma'am?
Kahit ano po, yung pinaka-paborito nyong kanta, Sir My Rubin. Way. My Way. Gusto nyo yon? My way. My way. Mm-mm. And did it my way. Yun po. Yan, ma'am. Mm-mm. Yes. Ayaw naman. Naiya ako. Pero singer po kayo si Rubin, 'di ba? Ito po si Rubin, pagkatapos po ng tawag nito, bibigay po namin yung numero namin para mag-order po kami ng suka from you, ha? Kung hindi po kayo Sige, kakanta. ma'am. Sige, ma'am. Sige, pasensya na po si Rubin. Tagasan po kayo si Rubin? Santa Rosa, ma'am. Santa Rosa. Malapit lang ba yun dito, Day? Malayo yun. Malayo pala. Pero si Rubin, Suka, ma'am. Nagtitip ako suka. po, Nagtitip ako ng suka, ma'am. Suka? Kasi ko, ma'am. Nag-ano? nagsiship. Wow, nagsiship din po kayo ng suka. Sige po. Ma'am, sino yung maingay na kasama mo? Si Kara po. Yung partner ko po. Po? Sikat yan? Oo, sikat po si Kara. Tignan niyo po sa YouTube tsaka Facebook, ha? Kara Karinyosa. Sa YouTube. Kara Karinyosa. Pwede niyo po siyang kunin as endorser po ng suka niyo kasi maasim po mukha ni Kara. Ay, pangit pala yan eh. Ay, grabe. Hindi magandang version na maasim. May asim pa din siya. Oh, apa? Sexy! May galis nga lang. May galis nga lang sa katawan. Oo. Yung proceeds po ng Sagip Galis Dancers, ibibigay po namin sa kanya, i-donate namin. Wala po kasi siyang panggamot sa skin skin disease. Kara na yan, ma'am. Ah? Po? Ang ayaw! Ano, nagalit si Kara? Oo. Pwede, Ma'am, di ako pumapata sa magalit. Ano daw? wala, mayaman daw siya, hindi daw siya pumapatol sa may galis. Grabe. Oh, mabango si Kara. Ma'am, ang dami ko pang ginagawa trabaho, ma'am. Nakatapa ako ng suka, ma'am. Sabay, ma'am. Huwag na daw tayo mga istorbo. Kanina pa daw siya. Sorry po, Sir Rubin. Magte-text na lang po ako Thank sa you po sa Bye-bye pakikipag-phone, Thank you pal. po. Thank you so much! Nakakaloka. Diyos ko. Ay, ano bang numero kasi yon? Uy, hello sa mga bisita natin dito ngayon. At meron pa tayong bisita sa labas. Taray naman. Bisita. Friday Oo nga. kasi. Sa tuwing Friday, marami Taray. po kaming bisita dito. Lalo na si Ayan, hello po. Kawayway ko po. Yan, naka-live po tayo. May bisita tayo. Kaway, hi. Hello. At dito sa Dito rin sa, oo, pakilala natin. Ayan sila. Hi. California, USA. Yes. Mayaman, may dalang chocolates. Oo. Abangan niyo siya sa labas, mamimigay siya ng chocolates. Ano nyo naman? Oh, ha? Oy, dami, no? Oh, binigyan ako mga chocolate. Oh, ha? Oh, pak, ganun. Sige. Oo, boy, pindot. May chat sa'yo si Malaya. Hi sa mga nanonood sa atin ngayon. Kay Jasmine, kay Joy, kay, basta yon. Nabaliw po. Kati-kati na. Ayan. Si Ken James. Oo. Hello po sa inyong lahat. Nag-iisip-isip pa po kami kung sino pa pong lolokohin po namin. Medyo mahirap po manloko sa mga panahon ngayon, sino kaya? Ano kaya kung ano lang na number, invento? Ayan. This time I'm not gonna let you. Yes, nagkantahan na lang bigla. Ano magawa? This time I'm not gonna let another day come by. Sino to? Naghahanap po kami ng matatawagan at maluloko. Kailangan yung the best. The best lokohin. Hi. Ano to? Hey, KarMa. Nanonood ako kahit on board. Ayan. Ipa-prank namin si Frank. Yung si Christian ng Maya Kara, yung gwapo. Oo. Yung ginagawa namin ni Kara. So, ayun na nga. Sige. Nakakaloka si Rubin. Oh my gosh. Nakuha mo yung number ni Frank? Oh, hindi ba? Ay, hindi. Sino po nakakaalam ng number ni Christian? Ayan, naghahanap po kami dito. Sino po may number kay Christian?
Naghahanap pa po kami ng magiging part ng ating SG dancers. Sino pa bang ating ipaprank ngayon? Shit. Jordan is watching. Jordan? Try mo nga tawagan ulit to. Te. Habang wala pa si Christian. Makasagutin na. Ang bilis ng mga comments. Watching from Surigao. Surigao non here. Family Basco, hello din po. Ayan. Ang bilis ng oras, akalain mo. Huwag daw loko ng loko yan, tuloy ginagalis daw ako, yes. Hello. Hi, am I speaking to Vashti? Hello Yes po. po. Yes, okay. Vashti, hi. We're actually from Sagip Galis Dance Company. Hello? Hello. Hello? Hello. Can you hear us? Binaba. Bakit binaba sa landline na lang dito tatawag? Para sigurado hindi niya ibaba. Wait lang. Tawagan po natin ang aking kapatid. Ayan. Hello? Hi, good afternoon. Yes, hello? I mean, good evening. Hi, is this Vashti? Yes po, bakit? Hi, we are from Sagip Galis Dance Company and we're looking for dancers for a certain Anong pangalan ng company? Sagip Galis Dancers. Wala naman kasi akong galis. No, I mean Sagip Galis Dancers. This is actually a foundation. And we have this current project with a brand and we need to make a dance video. So we are recruiting for So you dancers. need a good dancer like me. Yes po. Yes po. How long have you been but we have to screen you guys. So this is the initial interview or initial step for us to finally to get you to get Yes, my nose is bloody. Please, Okay, I'm actually not fluent in Tagalog, but I mean, Vashti, this is just an initial interview for us to one of the process for us to screen you before we officially get you as one of the dancers, Yona. Oh, okay. I'll check my schedule. Oh my God, are you a busy person? Yeah, I'm very busy. Actually, this is not my priority. I have some other priorities. But you're a good dancer. We've seen your videos on YouTube. But I don't know you. You're strangers. I'm Christine Deva. Oh, okay. So from what country are you? Oh my God, I'm from New York. I'm from USA. Why? Wow. But I'm actually half Okay. Filipino. My mom is a Filipina. Okay. I grew up there. So like, let's get things straight, okay? Are you interested to be part of this dance music video? Because we're actually paying out 300,000 pesos for each dancer. Oh, that's big. That's big enough. Yes. Well, I'll check my schedule. I'll contact you guys. Whoa, okay, Vashti. Let me just... Okay. Can I just ask your age and your full name, please? Oh, my age is so private. Really? But I believe Yeah. you're already 18 or below 18. Oh, I think so. Do you know how to sing? Do you know how to sing? Samples. Actually, I don't have talent. You don't have talent, but we've seen you sing on YouTube. Oh, really? Yes. You see me where? On YouTube. You have a YouTube account, oh my right? God. So you're a fan? Kinda. That's why we contacted you, but Oh, but if you would ask me now,
when I started talking to you, I'm not sure anymore. Hoy, tigilan niya na to. Who is this? Oh my God, what are you talking about? Can I get my assistant, please? Ma'am, eto na po, ma'am. Speaking in Tagalog. Ma'am? I can't Wala na akong understand. kao na English, okay? Tama na. What? Oh my God. What? What? I lost my tea. Wow. I lost my tea. Wow. Hello, Vashti. Are you interested or not? I'm insert, What insert? Blah, blah, What? Vashti? Toot, toot. Oh, she also has a talent with sound effects. Oh my God. Bye. So may pa-sound effect pa siya, ha? Sister po yun ni Kara Karinyosa. Nakakaloko. Pinag-tripan po namin ng buong pamilya namin eh. Ito na, last na lang, nanay ko. Nakusisigawan ako nito, te. Te, medyo formal. Kunyari, foundation, pwede po kayong umutang para sa negosyo. Para sa mga sagip galis. Wala pong, wala pong interest. Teka lang, mali. Number ko pala yung nagamit ko. Normal. Oh my God! Vashti is watching our Facebook Live. Nanonood siya? Yeah. Yun na, sinagot na nanay ko. Ibig sabihin, siya? Existing. Teka lang. So, dapat ibang number. 075. Okay. Our last victim for tonight. Victim talaga. Our last victim for tonight is... Oh, it's already 9:47. Yeah. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. 1 million likes. One lang sabi ni Boy Pinal, 1 prayer and 1 vote. Totoo, ng prayer. Ay. Dugo-dugo ilong ko. Mabuhay ang galis ni Kara. Nangangati ako. Kumain ka pa naman. Ng chicken. Bawal pala sa akin ng chicken, oh. Anyways, di na siya makontak. So, Ayun na nga. Ayan. It's time to say goodbye. Ayan Say ang buong goodbye. kalokohan natin. Sa gabing ito, mga C's and R's, mga kabisyo, sana po nag-enjoy kayo at tumawa kayo kahit papano, 'di ba? Alam namin na madami sa inyo, 'di ba? May mga pinagdadaanan sa buhay, 'di ba? Malungkot, stress na stress sa work. Pero andito kami para magpasaya sa inyo kahit nagmumukha na kaming tanga. Laban lang, no? Yes. Always your number one. SM Radio Station.